Yes, good evening guys. Dito po tayo sa Port Bonifacio. So may mga decoration na dito ng Christmas light. So ipapakita ko po sa inyo. Napakaganda na po dito ngayon. Alright. Ang Port Bonifacio. So napakaganda na po ng ano nila dito. Ayan po oh. Ayan oh. Ang ganda na po ng light nila dito ngayon. Ayan oh. Sus. Sabi sa Batangas ay kaganda. So ipapakita ko po sa inyo. Iikot po tayo. Hindi po tayo dadampot ng pasahero. Alright, ito guys oh. Dito po to sa Burgos Circle. Dito po ito po yung mga kainan dito. Ayan po oh. Ay kaganda. Ayan oh. Ayan po may crystal na may bulang crystal po doon oh. Kasi na po, wala po tayo maparkingan, hindi po tayo makaparada. Ayan ako. Ayan po, ayan. Bulang crystal ni Madam Moring. Alright. Punta na po kayo dito sa BGC. Pasyal-pasyal po kayo rito para yung matanggal yung stress nyo. Alright. Ito na po yung mga dekorasyon nila ngayong Pasko. Ang ganda rito kasi puro kainan po ito. Sari-sari po dito, may mga international restaurant po dito. Alright. Ayan po. Papakita ko po sa inyo lahat. Mga December decoration nila dito. Ito the base talaga ang Pilipinas pagdating sa Pasko. Kahit wala makain, basta may mga ilaw. Alright. Ayan po. Alright. So mamaya guys, meron din doon sa Pasig. So pag nadaan tayo doon, pupuntahan po natin. Papakita rin po natin, meron tayo doon na bridge light. Bridge light bang tawag dun sa gano'n. Para nasa ilalim ka ng tulay eh. So guys, dito medyo hindi na masyadong madekorasyon. Doon lang sa Pipi Street. So dito wala na masyadong dekorasyon dito. So dito tayo guys sa High Street, Bonifacio. Dito medyo may dekorasyon na naman dito. Ayan o. Lahat na puno, linagyan nila. Ayan o. Alright, kabilaan po. Ayan o. Alright. Ayan. Mga gastos ng kuryente, boss. Guys, naikot na natin yung mga Christmas decoration. Pero mas maganda ito yung decoration ng aura. Ayan o. Parang siyang fairy tale. Parang fairy tale style.
So naubos na natin guys, nalakad. So pipila na tayo. Guys, dito ko na siguro tatapusin ng pag-iikot ko dito sa Port Bonifacio. So dadampot ako dito sa pilahan namin. So thank you very much po sa suporta sa aking channel. At tuloy-tuloy lang po. Mas marami po tayong adventure po sa mga next year po. Marami po tayong iba-vlog. So babawasan po natin yung pagkakanta-kanta natin kasi alam mo naman pagkakanta copyright. So hati-hati kami doon ng pag-copyright. So dito sa vlog wala pong copyright dito. Kaya medyo babawasan po natin yung pagkanta-kanta.